Yo, what's up? Reaction na natin yung kanta ng isang ordinaryong rapper na si DraftKing DK Official, no? Napakalupit at napaganda para kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kaya sabay-sabay natin panoorin, no? Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta na mga Duterte dito sa aking channel. Maraming salamat. At ito, sabay-sabay natin panoorin kasi nung napanood, actually napakinggan ko siya unang portion pa lang, medyo talagang nakakaantig na, no? Pero ito, sabay-sabay natin, hindi pa natin ito napapanood ng full, pero panoorin natin na sabay-sabay. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara, let's G! Balang araw, bababa rin ako dito sa pwesto. Balang araw, mamatay ako. Makakalimutan rin ako na inupit. But let me leave you a message that is very important. And it could spell the difference between progress and development and maybe a failed country in the end. Ikaw yung taong nahimusgahan at kinatakutan dahil sa iyong katauhan. Walang iniilagan, kinilala. Pause muna natin. Yung beat talagang napakatindi. Kumbaga, masasabi ko, hindi ako isang mahusay na artist, o sabihin na natin kahit paano may konting alam lang sa musika, pero mabigat yung bigay ng beat, no? Kaya talagang masasabi kong madamdamin yung lyrics na ginawa nito ni DraftKing. Talagang inalay niya at pinag-aralan niya talagang bawat katagana nilatag niya dito sa kanta na to. Nanggagaling dito sa puso. Kaya pakinggan natin. Pampalamurat bastos ng karamihan, tunay na kakaiba sa mga pangulong nagdaan. Tandang-tanda ko pa nung panahong ikay kumandidato. Di ka man yung nangunguna sa debate, di natalo, prang ka man magsalitan. May ugaling tarantado, yun ang naging dahilan kung ba't minahal ng mga tao sa iyong pagkapanalo. Aking nasaksihan pagbabagong nina sa munti, unting nakakamtan. Maraming adik ang dahil sa'yo ay nagbagong buhay. Iskinit ang dating madilim ay nagkaroon ng kulay. Binagamo ang pader ng mayayamang oligarko na siyang nagpapahirap sa maraming Pilipino. Hinayag mo ang basurang nakakubli sa gobyerno kahit na alam mong buhay mo ang kapalit nito. Grabe, napakaganda ng lyrics, yung mensahe ng kanta. Siguro alam nyo na kung ano yung ibig ko sabihin. At sa mga naniniwala, talagang napakadiin na mga lyrics na nilagay dito. At talagang masasabi natin isa sa mga nagmamahal to kay PPRD, di ba? Kay Tatay Diggs, na napakasolid. Bagay na bagay talaga yung kanta na to. Sana mapakinggan at mapanood to ni Tatay Diggs. Talagang mahal na mahal pala talaga siya ng maraming Pilipino na naniniwala sa plataforma niya. Sabi ko sa kanya, ikaw ang daling ko, buksan mo. Dating ko dito sa Manila, binuksan niya, putang ina. Ang kalaban ko, 6 na general sa pulit. Customs, lahat ng mga gangster nandoon. Sabi ko, ang kalaban ko, bayan ko mismo. Kalaban ko, bayan ko mismo. At sa'yong panunungkulan ay di inaasahan sa bayan ng Marawi. Sumiklab ang digmaan mahigit 5 buwan. Walang tigil ang putuan sa mutsaring hinagpis. Maririnig sa pahayagan, maraming nawalan ng mahal nila sa buhay. Kristiyano at Muslim, mga sundalong namatay. Kaya't labag man sa loob, pumirma kat ipinasa. Buong Maguindanao sa Martial Law ay dineklara kasabay ng desisyon. Nagumulantang
sa lahat. Bukod tangi kang pangulong sa digmaan lumapag. Handang magbuwis ng buhay, katapang ay pinamalas dahil sa iyong ginawa. Saludo ang buong Pinas at pagkatapos ng digmaan, muli mong ibinangon ang bayan ng Marawi. Ito na siya ngayon, tila ba hindi winasak ng digma ang nagdaan. Salamat po tatay Digong, di mo sila pinabayaan. Ano ang dapat abangan ng ating mga kababayan at ano po yung mga maipagmamalaki ng legacy ng Duterte administration? Nothing. All I want the people is to just look around. Hindi ko ipag-iwa. Una-una, hindi ko ito pera. That's not my money. All I would just say is that we built the... And that's all. I will not crow about it in public. Ngunit para bang pagsubok, sa'yo'y naglalaro. Isang kakaibang sakit ang lumaganap sa mundo. Sakit na kumitil sa libo-libo. Ihinto muna natin, no? Yung kanta na to, talagang ito yung mga nangyari ng mga panahon ni Tatay Diggs, no? At alam naman natin, nagkaroon ng gera sa Marawi, tapos nagkaroon ng pandemic, di ba? Kung isipin nyo mabuti, no? Kung paano kung ibang presidente yung namuno sa atin that time, ano kaya ang kahihinatnan ng mga Pilipino, di ba? Alam natin na talagang mahirap na yung ating bayan. Pero syempre, what more pa kaya kung iba yung namuno noong mga panahon na dumating yung ganong klaseng kalamidad, di ba? Kaya dito medyo nakakaantig at talagang sabi ko sa inyo, kakatayo yung balahibo kasi syempre, speechless ako kasi nararamdaman ko yung mensahe ng kanta na dapat talaga tayo magpasalamat kay Tatay Diggs. Sa mga hindi naniniwala, ayun, nasa sa kanila na yun. Pero ako, talagang naniniwala ako. Talagang mahal ko si Tatay Diggs kasi hindi dahil sa kanya. Ewan ko kung ano na nangyari sa bansa natin ng mga panahon na kalamidad na dumating, di ba? Kahit hanggang ngayon, may pagmamahal pa rin siya sa bayan niya, di ba? Kaya tuloy natin. Ang mga tao kaya't lockdown sa Pinas, pinatupad na ng gobyerno. Maraming Pilipino di na nakapagtrabaho. Di alam kung saan kukuha ng pagkain isusubo. Ngunit di ka nagpatalo, gumawa ng paraan. Pinasamo ang ayudan sa sikmura'y lumaman. Alam namin hirap ka na, mahal namin pangulo. Sa dalawang taong pandemic, kailan man di ka sumuko. Marami pong salamat sa iyong mga nagawa. Dahil sa'yo ang Pilipinas na silayan ng pag-asa. Kung pwede nga lang sana na ikaw na lang ulit. Ikaw na lang sana at wala nang pwedeng pumalit. Kaso hindi po pwede yan kasi ikaw na din nagsabi na baguhin ang Pinas ay malabo pang mangyari. Ngunit di mo lang alam, marami kang nabago. Di lang ang sariling bayan, pati aming pagkatao. Binago mo ang pananaw sa'yo ng karamihan. Dahil sa mapagsik mong anyo ay aming nasilayan. Ang sang-aman na matigas, ngunit hindi ang puso. Yung amang handang gawin lahat para sa pagbabago. Ikaw ang tatay namin, oo gago tarantado. Ngunit sa pinaka magaling naming pangulo, marami pong salamat sa iyong pagmamahal. Pangako namin sa aming puso, di ka matatanggal. Marami pong salamat sa iyong pagmamahal. Pangako namin sa aming puso, di ka matatanggal. Let's go ahead and file the case. Wala akong problema, I can rot in prison for my country. Yan ang nagagawa ko. I am not a Filipino for nothing. Baski ganito lang kami kapobre, puta, wag do not fuck with our dignity.
So yun mga kababayan, maraming salamat no. At syempre talagang maraming salamat kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte, kay Tatay Digo na nagmahal at nagbigay ng kanyang buhay para sa ating lahat, di ba? Although may mga pagkakamali man yung iba, pero hindi dapat para sa kanya yung pagkakamali na yun. Kaya napakasolid. Maraming salamat.